No siya today ang asawa pinyeto dakel ukwel na lang dakel ukwel ang ukwel no siya tukay akay at pinyeto lalaki anaura ay dinaura dalay nga umarika I went to kumangan kutun na dalel arika benta himbo gel kitael ay kutun dumaktakkel It was down there with Isabela ibibigay nga Alicia ilalaki Mano? 150 may sakrabi no siya tudi agasawa pilyektu adut kwartanan uray bakit kanaka ang ampet Nasyay? no siya tu ay agayat pilyektu lalaki manaurat ay dinaurat kalay nga umarika I went to kunin nagadel arika benta himbo kitael ay kutun dumaktakkel Nasaan ko ng kulma? It was down in Isabela ibibigay nga Alicia ibabakla Nagmamana? ay walang jay kalsada ay nakawala na Hello sa ating 426 live viewers. I went kunin kumagan, kunin nagadel, arika benta, himbo gel kitael, ay kutun dumaktakkel. Nagama? It was down to Isabela ibibigay nga Alicia ibabakla na walang kay kasayan and them all tuton itang talon Alright, nasong kuton, Kuton, tital, tital, talon. talon.